napansin na. Ay, ano yun? Magatap na lang ng prok. Draw tayo, makikipanood na lang kasi palipad. Let's go! Ito mga kaibigan. Bimbal. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Nag-orbit na po. Nag-orbit na mga kaibigan. Wala ng hangin. Okay, masarap. Yung mga galawang. Landing na. Nice flight, sir. So, ito na, tapos na po magpalipad si Sir AJ. Nakita niyo po yung mga kaibigan, yung mga galawang AJ Sobrevega. Lakas ng hangin eh. Nakita niyo yun sa kanyang post, ang kanyang mga aerial ng Gonzaga. Alright, so abangan na lang natin yung post, sir. Okay.